Hi guys! Welcome back again to my channel, and for today's video, as you can see sa title, I will be doing a fall makeup look or fall glam makeup look. So, na-miss ko kayo guys! I know my last upload was a week ago, kaya oh my god! Parang naninibago na naman ako dito, no? Lalo na yung background ko is bago. And may monitor na malaki sa harap ko. Like, kita-kita ko yung sarili ko. So, anyway, I hope you guys don't mind my background kung hindi siya ganun ka-okay pa. Kasi, you know, itinatry ko pa siyang i-fix kung saan ito, saan iyan. And kung okay ba yung quality. Kasi hindi ko nakikita yung sarili ko sa camera, guys, sa mirror ng camera or sa, you know, sa viewfinder ng camera. Kasi nandito na ako sa may monitor. Like, may malaking TV ako dito. Which is ginawa ng asawa ko as my monitor. And hindi ko alam yung quality kung okay ba kasi dito naman sa monitor is okay naman siya. Like, kitang-kita talaga ako. Ayan. So, anyway guys, without further ado, if you wanna see how I created this look, then keep on watching. I will proceed sa moisturizer. Ano na naman ang magagawa natin ngayon. Pero gusto kong mag fall makeup look. Magpa-foundation na ako, guys. I think that's enough. Ang gagamitin ko is itong LA Girl Pro Coverage. Hindi ko lang kung nagpo-focus ba siya. And hahaluan ko siya nitong Maybelline Superstay Full Coverage na foundation. Yung 24 hour nila. At dahil fall, kailangan yung foundation na gagamitin natin is hindi matte. Pero, ngayon kasi minix ko siya sa may LA Girl, yung matte na foundation. Kaya okay lang. Gagamitin kong concealer is from BLK Cosmetics in the shade Buttermilk and Tarte Shape Tape in the shade Light Medium. Bigay lang dito sa akin ng friend ko na si Glenn, Tony, na nag-YouTube din. Ayan. Tama lang siya sa skin tone ko. So, naglalagay lang ako ng konti nito. Tapos, hahaluan ko siya ng konting Tarte Shape Tape. Sobrang laki talaga ng monitor ko. Kaya, oh my god. Ang laki-laki! And, hindi ko rin masyadong matansya kung pantay ba yung stand ng camera ko. Kasi, bigla na lang ako nag-film dito, no? Gagawin ko lang is magpe-play lang ako ng mga eyeshadow hanggang sa mag-create ko yung eyeshadow look na gusto ko. Like, gusto ko yung parang still fall pa rin yung dating. Kasi fall pa rin naman ngayon. So, ayun. Hindi naman natin gagawing bongga. Gagamitin ko tong LA Girl Pro Powder HD High Definition Setting Powder. Ayan, guys. Sobrang ganda rin nito, pero alam nyo na, hindi naman ako madalas nagbe-bake. I don't bake. Kasi pag nagbe-bake ako, mas nagkikrease yung powder. So, ang gagawin ko is igaganyan ko na siya sa may under eye ko. Fit Me na Matte Plus Poreless. Isa-set ko yung buong face ko nito. Kaya, eto na lang yung gagamitin ko. Pero this time, gusto kong i-brighten up pa yung under eye ko. Gagamitin ko tong Wet n Wild Mega Glow Contouring Palette. So, meron siya dito pang highlight and contour. So, sa under eye ko lang siya nilalagay kasi para ma-brighten yung under eye natin. Kikilay na ako. Ang gagamitin kong pangkilay is this one from Maybelline, the Tattoo Studio Pomade. I'm in the shade dark brown. Off camera ko na lang gagawin yung brows ko kasi it takes time pag nagkikilay ako, guys. Mag-eyeshadow tayo, guys. Ang gagamitin kong eyeshadow is ito sanang Morphe 3502 na palette. Di ba ang gaganda ng shades? Like, pang fall talaga. Pero, meron ako ditong dupe ng eyeshadow palette ni Jaclyn Hill. Ito yung Impressed You Beauty Glaze. Ang ganda rin ito, guys. Pang fall din yung mga colors niya. Or mga shades niya. Ayan. So, siguro, ito na lang muna yung gagamitin ko. Hindi ko kasi siya masyadong nagagamit pa. Kaya,
Yes, this one muna, guys. So, ang gagamitin kong eyeshadow primer is from Essence I Heart's Stage Eyeshadow Primer. Maglalagay lang ako ng konti sa eyes ko. A little goes a long way lang naman siya. Ang gagamitin ko is this one to set the base or the primer, eyeshadow primer. Magta-transition na tayo, guys. Gagamitin ko is this one. Walang mga ano to, guys, ha? Walang mga names. Like, ewan ko kung meron siyang plastic, tas natapon ko lang. Di ko na matandaan. I think itong shade na to, lalagay ko lang siya dyan sa my crease area. Bahala na kung anong kalalabasan nito, pero gusto ko lang kasi mag-create ng, you know, fall eye makeup. Next, ang gagamitin ko na shade is this one. Nilagay ko na transition shade. So, papatong ko lang siya. So, ito namang shade na Itay. Tuturo ko na lang, guys, kasi wala siyang pangalan. Sana nakikita nyo ako, no? Pigmented to, guys. Bongga. So, kung saan ko lang nilagay yung transition shade, dun ko lang din siya i-focus. Ayan. Yung Morphe 3502 eyeshadow palette, marami rin siyang, you know, fall shades. Pero gusto ko kasi muna itong magamit. Like, ito naman. Kasi, you know, hindi ko na ito madalas nagagamit eh. Alam niyo, parang ang laki-laki nito sa akin. Pero, okay, tama lang to. This one is from TJ Maxx pala. Ayan. Ang gagamitin ko sa outer V area of my eyes. I think this one. I like this one. Ayan. Kukuha lang tayo ng konti. Tapos, unti-unti lang natin siyang i-build dito sa my outer V. Hanggang sa makita ko yung color niya. Ayan. Konti lang muna, guys. And sa kabilang side, ganun din. Outer V as well. Blend lang natin siya hanggang sa walang harsh. Again, kukunin ko ulit yung ginamit ko na shade kanina. Ito. Tapos, lalagay ko siya ulit sa outer V kasi para solid yung kulay niya. Ayan. Ito rin sa kabila. So, blend lang ulit tayo, guys. Blending is the key. So, ginawa ko, kinoncentrate ko lang siya sa my outer V, guys. Lagay na tayo ng shimmery dyan. Gagamit lang ako ng flat shader brush. Tapos, kukunin ko lang tong shade na to. Yung may shimmer siya, guys. Ayan. Gaganyanin ko lang siya and i-sprayan ko lang siya ng setting spray or itong Revolution na setting spray. Kasi para umano siya sa eyes or kumapit talaga. Kukunin ko lang yung shade na nilagay ko sa outer V natin or sa outer V ko. Ayan. And then, dadahan-dahan ko siyang i-blend dito kasi para hindi siya mahaluan ng shimmer or ng nilagyan natin ng shimmery shade. So, gusto ko ganyan siya. Ginamit ko na shade na pinangpatong ko sa transition kanina para lutang din yung kulay niya dito. Magli-liquid eyeliner tayo, guys. Okay, ang gagamitin kong liquid eyeliner is from Maybelline, the Master Precise All Day. Favorite ko kasi ito, guys. Like, ang ganda ng pagka-lagay niya sa eyes. Solid talaga yung black niya, like jet black. Kaya ito yung usually nagagamit ko. Ang gagamitin ko munang mascara is from Tarte. Naglagay na ako ng glue sa eyelash extensions, so pinapatuyo ko lang. But maglalagay muna ako ng mascara and gagamitin ko tong
Tarte Big Ego na mascara. This one is from It's Unsharp. So, binigay niya to sa akin nung nakita kami. Kaya, thank you, Bish. Pangalang beses ko na siyang magagamit and maganda yung mascara na to. Mamaya ako maglalagay sa lower lashes. Kailangan totally dry yung glue bago nyo siya ilagay. Kasi pagka wet pa siya or basa or hindi pa siya dry is mahirap. Like hindi siya kakapit kaagad. So kailangan totally dry. Anyway, alam niyo nagugustuhan ko yung eyeshadow. Yung eyeshadow palette na yun talagang, ano siya, pigmented. At saka affordable lang. I think nabili ko lang siya ng wala pang $12 sa Amazon. Pag maglalagay kayo ng eyelash extensions, kailangan nakatingin kayo sa baba. And medyo i-press mo lang siya sa natural lashes mo kasi para magdikit. I-curl ko lang siya para, yun nga, masama siya sa natural lashes. Anyway, ang gamit ko pala is itong Ardell Wispies. Ang ginamit ko pala na glue, Ardell din, Lash Grip. Maganda rin to guys. Tapos kulay, ano lang siya, dark. Ayoko ng white. Masyado kasing obvious kapag ka-white yung glue. So, ayan yung inano ko. Let's proceed sa lower lashes. Kasi maglalagay ako ng eyeshadow dyan. Binilagay ko sa outer V. Ayan. And itong pinatong ko sa my crease. So, ilalagay ko lang siya dyan para lang mabuhay yung under eye natin. I-blend natin yan para hindi mag-smog. Ang gagamitin kong mascara sa lower lashes ko is itong Maybelline Lash Discovery. Yung favorite ko guys. Maganda for lower lashes kasi maliit lang yung brush niya. Ang gagamitin ko pang contour is itong Physicians Formula Butter Bronzer. Ayan. Ang gagamitin kong contour brush is from Japonesque. Nabili ko sa TJ Maxx. Perfect na perfect siya pang contour, guys. Kasi, nagaganon lang niya talaga sa area na gusto mong i-contour. Sa temple. Kukunin ko ulit yung Wet n Wild. Itong banana shade na to para i-highlight ko yung dito ko. Gagamitin kong blush is this one from Morphe. So, siguro ang gagamitin ko ito. Ayan na lang siguro. Or i-mix ko silang dalawa. Itong Boss and Unapologetic. So, yung nasa gitna is Fierce and ito yung Boss. So, i-mix ko sila. Ayan. Oh my God. Sa highlight na gagamitin ko is itong Maybelline Master Chrome by Face Studio. Ayan. Ang ganda ng highlight na to, guys. Like, ang bongga. Metallic highlighter. Sobrang ganda ng highlighter na to kasi parang, you know, wet looking lang siya. Ayan. Diba? Ang bongga. So, sa tip of my nose and dito rin. Cupid's bow. Para medyo tulis yung baba natin. Ayan. Parang gusto ko mag-highlight dito. Sa aking collarbone. Sa brow bone area. Ayan. Hindi talaga kapag ka nakaganito. Napa-highlight. Dito rin sa may matatamaan ng light. Diba? So, last guys, ay, maglalagay lang din ako sa aking inner tear duct. Ayan. Ito na lang din yung gagamitin ko.
Ang gagamitin ko sa lips ko is itong Super Stay Ink Crayon from Maybelline. In the shade number 5, Live on the Edge. So, ayan. Lalagay ko siya sa lips ko, guys. So, ginanyan ko lang yung hair ko para, medyo pa bebe. So, anyway, ito na guys, yung na-create ko na makeup look. And, alam niyo, nagustuhan ko naman siya. Ayan. Yung sa eyes, hindi ko in-expect na ganyan yung kalalabasan kasi wala naman akong idea kung ano yung gagawin kong eye look or eye makeup. So, parang, nilaro ko lang siya dyan sa eyes ko and nagustuhan ko naman yung kinalabasan niya. Tinitingnan ko sa monitor, okay naman siya. And, ang flawless lang din ng face ko sa mga ginamit ko na foundation and powder. So, wala man akong problema. And, ito na rin yung look ko ngayon na gagamitin kasi mag-haul ako, guys. So, abangan nyo yung haul video natin. Mag-film ako kasi kailangan ko nang i-film yun para magamit ko na yung mga yon. So, anyway, I think that's it. Guys, thank you so much again for watching today's video and I hope nagustuhan nyo yung ginawa ko na makeup look kasi ako nagustuhan ko talaga siya. And if you guys like this video, please give me a thumbs up and subscribe if you guys haven't already. I will see you guys next time. I missed you guys and I love you. Bye! Mwah!